Makapagsisimula na ng negosyo ang mahigit 100 scholar na nagtapos sa iba't ibang kurso mula sa 6 na TESDA accredited schools sa Lanao del Sur. May ulat si Claire Gighen ng Philippine Information Agency. Nasa 150 scholar ng technical vocational training ang nagtapos at nakatanggap ng kanilang toolkits at allowances galing sa Ministry of Basic, Higher and Technical Education, Technical Education and Skills Development. Sa ilalim ng Special Training for Employment Program ng Lanao del Sur Provincial Office at ng 6 na TESDA accredited na mga paaralan, nasa 100 trainees ang sumailalim sa pastry-making training, habang tigda 20 trainees ang sumabak sa concrete plaster at prepare and cook hot meals training. Tumanggap ang mga trainee ng higit 20,000 piso, lagpas 3,000 piso naman para sa concrete plaster trainees, habang ang prepare and cook hot meals trainees ay binigyan ng 4,480 pesos. Ayon kay MBHT TESDA Lanao del Sur Provincial Director Asnawi Bato, ginamit nila ang kanilang training support fund para sa allowances ng mga trainees sa kanilang pamasahe at pagkain. Dagdag pa rito ang mga toolkits para sa pagsisimula ng kanilang mga negosyo. Ayon pa kay Bato, halos 24 oras ang kanilang operasyon upang makapagbigay ng training. Inanyayahan din ito ang mga gusto pang mag-training na pumunta lamang sa mga TESDA registered na mga eskwelahan o di kaya'y bumisita sa provincial office. Anytime, for as long as may opisina, may office hour, available po ang ating mga empleyado na tumugon sa kanilang katanungan o pangangailangan sa ating opisina. Masaya po kami kasi yung pinagpaguran po namin, yung pag-training namin ng TESDA, makukuha na po namin yung allowance namin. Pampuhunan din po, ng halimbawa kung makuha namin yung toolkits, na pambili namin ng pampuhunan para po sa negosyo, konting negosyo po. Maraming salamat po kasi yung walang trabaho, nabibigyan po ng konting oras na nagiging matutong kung ano po yung hindi niya alam. Bibigyan naman ang mga nakapagtapos ng National Certificate na may full qualifications at nakapasa sa Competency Assessment. Claire Gighan ng Philippine Information Agency, Lanao del Sur, para sa Bayan.